Hey mga kaloka! Kumusta? So panibagong araw para sa panibago naman nating video. Yo, this is Macke and welcome back again to my YouTube channel. So for today's video, I will show you how to make a cement dwarf sitting in a cement flower pot. So without further ado, let's start!
So ano bang masasabi nyo sa video natin na ito mga kaluka? Kung may masasabi kayo ay pwede kayo dyang mag-comment sa baba. Thank you and God bless at maraming salamat po sa inyong panonood mga kaluka. And stay tuned sa next video dahil Santa Claus ang gagawin natin mga kaluka. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa Macke channel, ay mag-subscribe ka na at click mo na rin yung notification bell na kung sa ganun ma-update ka sa mga nakakamanghang videos natin mga kaluka. Thank you!